Muli po, magandang araw po sa ating lahat at dalangin ko po na tayo po lahat ay nasa mabuti at malusog na kalagayan. Welcome po sa mga bago po nating nakasama ngayon na nakikinig at nanonood sa ating FB Live Worship, lalo na po sa ating mga kaibigan, kapatiran, sa lahat po ng naaabot dito pong watch party po na ito. Ang title po natin sa araw po na ito po natin ay Nalagpasan Ka Din Ba? Ewan ko pa kung napanood nyo po sa isang news na o nabalitaan nyo, meron daw po isang matandang babae na umiiyak doon po sa labas ng kanilang tahanan dahil daw po pala yung mga barangay leaders ay nilagpasan po siya. Hindi po siya naabutan nito pong relief goods na dapat po bahay-bahay na inaabot. At na later on, napag-alaman po na yung po palang kanilang ticket ay hindi po pala relief good voucher. Hindi siguro quarantine pass po yung sabi po ng kanyang anak. Pero ganun pa man ay binalikan naman po sila pa rin dito po mga barangay leaders para iabot yung kanila pong relief good sa kabila ng wala pa naman po silang ticket or voucher para dito. Kayo po ba? Nalagpasan ka na ba? Nalagpasan na po ba kayo? Siguro sabihin natin, okay lang o hindi okay kung yung barangay leaders o yung relief good ang lumagpas sa iyo. Pero siguro okay kung yung pong ang COVID-19 o yung infection ang lumagpas sa atin, itong deadly coronavirus. Bakit po? Kasi alam po natin na ito pong virus na ito, itong coronavirus na ito, eh, hindi lamang po ikaw ang pwedeng ma-infect nito. Kundi even yung buong sambahayan mo, even yung buong street nyo, even yung buong community nyo, lalo na po if you are not properly observing yung home quarantine na pinatutupad po ng ating barangay o ng ating gobyerno. Kaya napakahalaga po na sumunod po tayo dito po sa strategy na ito para po matapos na po agad ang crisis na ito ng pandemic. Pero kung titingnan po natin, actually po napakadami pong bagay sa sanlibutan ito, sa mundo na ito o kahit sa buhay po natin that I believe ikaw mismo ayaw mong lumagpas, malagpasan ka nitong mga ito. At ito po yung mga opportunities na ayaw mong ma-miss out during this long vacation natin po sa ating Panginoon or your special family retreat or camp with the Lord. Tandaan po natin na ang tinitingnan na po natin itong lockdown na ito, hindi na po natin ito tinitingnan sa lockdown, as a quarantine, kundi tinitingnan na po natin ito bilang ating family retreat na kung saan mas tinitingnan po natin, mas nakafocus po tayo doon sa plano o ginagawa o pagkilos ng ating Ama sa kabila ng pagkilos ng kaaway sa sanlibutan na ito. So pagka po kasi kumilos ang kaaway na something bad, God is doing something good naman po na kailangan doon po tayo ma-focus. Tingnan po natin ang ating isang talata sa mula po sa Awit 112, line 7, kasi Psalms po ito. Sabi po, masamang balita'y hindi nagigitla, matatag ang puso't kay Yahweh nagtitiwala. So number one, ay hayaan po natin, let the bad news pass over you. Kung meron mo, mas maganda palagpasin sa mga oras ito, yung mga bad news, palagpasin mo na po yan sa iyo. And let yung good news remain in you. We might be living sa panahon mo ito. Siguro siniisip mo, nasa panahon na tayo siguro ng darkest period in our time. Pero actually po, marami pa po pala. There are still so many good things na nangyayari both around us and even, yung best po, pinakamaganda, even within us, na yun po yung ayaw nating tayo po ay malagpasan o lumagpas sa atin. Unahin po natin yung around us. Una po sa paligid natin because kung papasin niyo po, actually nasa balita na rin to, many times na rin po ito na balita, the whole world is healing right now. Hindi lamang po doon sa pollution, kundi even doon sa effects or impact ng pollution, which is yung global warming. Nakikita po natin yung ozone layer po ngayon ay nahihil na. Yung butas niya ay lumiliit na. Bakit po? Dahil dun sa less emission ng greenhouse gases po. Nabawasan na nagagaling, nagbumula sa mga sasakyan, sa mga factories, etc. etc. Makikita na rin po natin yan na wala ng traffic. No? Parang nawang pong freeway, yung EDSA. Na po. At lesser na rin, bumaba na rin po yung presyo ng gasolina, fuel charges, nag-drop na po, at malamang kasunod na rin po dyan ay yung ating kuryente. Tsak bababa rin po yung pagka nagbumagsak po ang fuel price, ay maraming din po makakasunod na bababa. So eto po yung best time na awitin mo talaga yung heal the world, make it a better place for you and for me and for the entire human race. Pero tandaan mo natin, but eto po, karaniwan nga lang sa maraming tao, hindi po nila nakikita yung opportunity to positively reflect doon po sa kung ano talaga ang mahalaga sa ating mga buhay. This is the best time na makita po natin yung ating mga priorities. Ano ba yung priority? Ano ba yung dapat na inuuna natin sa ating mga buhay? What really are necessary, yung mahalaga lang, yung kailangan lang talaga natin sa ating pong mga buhay. We now see, dahil dito sa quarantine na ito, nakikita po natin na yung mga, marami palang tao, pwede naman palang mabuhay ng walang malls. No, dati parang hirap na hirap sila ng walang malls, lalo na mahilig malakpas, mamasyal, mag-window shopping. No? Pero ngayon baka nakalimutan na nila na mayroong mall pa pala. O siguro nakalimutan na nila ang itsura ng malls. O baka siguro, nawala na rin sila ng panglasa sa malls. Makikita po natin ngayon, mga tao, pwede palang mabuhay ng walang gimmicks. Pwede naman po pala sila mabuhay ng walang lakwatsa, ng walang gala. At ngayon, magkaroon sila ng oras, mas maraming oras sa loob ng kanilang tahanan para po sila ay mag-family bonding. Dati gustong-gusto nila lumabas, ayaw nila sa bahay. Pero ngayon, mas pinipili na ngayon, nasasali na po sila ngayon sa loob ng kanilang tahanan. At ito po maganda, even po yung mga churches ngayon, yung mga church ngayon po sa paligid natin, naging equal na po tayo ngayon. Naging pantay-pantay. Bakit po? Because we became more focused doon po sa ating spiritual lives than on the facilities ng building, ng church buildings. Na dati po, saan tayo nakafocus, magpaganda ng sound system, ng lights, yung aircon, no, lahat po yan, halos nabaliwala lahat po sa mga oras na ito. No, dahil po, yung luxuries of the mega churches, ngayon po naging vacant with large buildings full of empty churches. Pero po akong napanood ng message, preach po siya along with their praise and worship team sa likod po niya, but all seats, 5,000 to 10,000 seats, all vacant, empty chairs. Yung pong napakalaking building nila, aircon, ganda ng lights, LED wall, pero nawala po yun. Ang good thing is this, ang good thing po sa mga churches ngayon is that we are now all going live. Hello? We are now all reaching out. Dati nakakulong lang tayo doon sa ano, sa four walls ng ating church buildings, but now napuwersa tayong lumabas. Even yung hindi sanay or hindi pa nag-internet ministry or social media ministry, napilitan po sila. So we are now all going out, going live, reaching out sa world through World Wide Web or the internet para makita po ng buong sanlibutan at marinig ang mabuting balita ng kaligtasan at ng kaharian ng ating Ama. Alam niyo po kung bakit po nangyayari ito ngayon sa panahon natin? Para po matupad ang end times sign na pagbabahagi ng mabuting balita ng kaharian ng Diyos sa buong sanlibutan. Ito po yung nakasulat sa Matthew 24, verse 14. Sabi po nun, ipangangaral sa buong sanlibutan ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos upang ang lahat ng bansa ay makarinig nito. Tingnan niyo po ha. At kung maganap na ito, at nagaganap na nga po ito ngayon worldwide. Kita niyo po, kahit nga po tribo, may hawak na po cellphone. No? At kung maganap na ito, darating na ang katapusan. So, ibig po pala sabihin, ang nangyayari po sa atin ngayon, sa panahon na ito, ay simula na ng katapusan. Pero wag po tayo mag-focus dun sa katapusan. Don't focus on the end. Rather, mag-focus ka doon sa pagbabahagi ng mabuting balita kasi at least nagawa mo yung dakilang bahagi mo at purpose mo bago man lang matapos ang panahon na ito. Just imagine niyo po, kung yung COVID-19 naaabot po, it can reach 900,000 to 1 million infection, no, or cases. How much more kung lahat po ng churches sa buong mundo will go online, live, worldwide, hindi lamang po 900,000, hindi lamang po 1 million ang maaabot ito, kundi billions of people around the world kaya pong maabot ng mensahe na ito. Hallelujah! Hello! So be part, maging bahagi ka nitong pagkilos ng ating Ama sa panahon na ito ng pagbabahagi ng mabuting balita, sharing Him at tong message nito worldwide through social media or any platforms na magagamit mo in the internet, matupad lang ang purpose mo, ang opportunity nito. So, don't waste, don't let this opportunity na lumagpas sa iyo. Habang tayo po'y naka-home quarantine or naka-long vacation with our Lord, because narito po, we have all the time to share Him to others through the internet. Hallelujah. Sabi rin po sa Exodus chapter 11, ito po yung kwento ng kay Moses nung unang Passover. Sabi po rin sa verses 6 and 7, walang maririnig sa buong Ehipto kundi ang malakas na panaghoy na hindi pa narinig at hindi maririnig kailanman. Ngunit ang mga Israelita, maging kanilang mga hayop, ay hindi man lamang tatahulan ng aso upang kilalanin mo na may pagkakaiba ang pagtingin ni Yahweh sa mga Israelita at sa mga Ehipsyo. Ibig sabihin ito, number 2, let the spirit of death and fear pass over you. Hayaan mo yung spirito ng kamatayan at yung spirito ng fear, yung takot, po, ay yan ang palagpasin mo sa iyo. At makita mo ang pinagkaiba and see the difference of His presence in you. Makita mo yung pagkakaiba ng presensya ng iyong Ama sa iyo. Ito po yung panahon ng unang Passover nung ang ating Ama po ay niligtas ang buong Israelita mula po doon sa spirit of death at yung impact po at yung effects nitong spirit of death doon sa buong Ehipto. Na wala po ni isa man lang sa kanila ang na-harm itong spirit of death na ito. Wala ni isa sa kanilang bahay. No, except lang po doon sa nakaranas nitong distressing moments na ito na walang bahid ang kanilang mga dugo. So, wag po nating palagpasin itong blood protection na ito sa ating mga buhay, sa ating pamilya. Hindi lamang po doon sa COVID-19, hindi lamang tayo maprotektahan sa COVID-19 infection, kundi even doon sa stress and spirit of fear na dala ng sanlibutan ngayon, even ng social media po ngayon. So, ibig sabihin, kapag ka po pala tinanggap natin itong protection ng ating Ama na inaalok niya po sa atin through the blood of His Son, para po tayong nakasuot ng full armor of God, na kung saan our whole body is fully protected. Even yung ating heart na po protektahan ng breastplate, even our minds na po protektahan ng helmet of salvation. So, fully protected tayo from what is happening around us right Now, habang ang sanlibutan po, kumbaga po ito daladala natin, kung ang sanlibutan ay hindi pa nakakakilala sa ating Panginoon, the world is panicking, tayo pong mga anak ni Yahweh is praising. Habang ang sanlibutan ay hindi pa nakakakilala sa ating Ama, is living in fear. Tayo pong mga anak ni Yahweh is living in faith and with peace in our hearts. Habang ang sanlibutan na ito na hindi pa nakakakilala sa ating Ama are distressed, nadidistress na po sila, tayo naman po, we are fully trusting our Father in heaven. It is in such a time like this, mga kapatid, na makita po ng sanlibutan ang pagkakaiba po ng anak ng the Most High. Upang sa gayon ay makita po nila yung pag-asa. Let us continue to be the light of these dark times na nagdadala po tayo ng pag-asa dito sa desperate world. Na kung saan yung mundo po kasi ngayon naghahanap talaga ng cure and solution. Kaya lang sa sanlibutan po nila nakikita. But when they see tayo po ng mga anak ng Diyos, makikita po nila, no, malalaman po nila na ito po palang hinahanap nilang solusyon and cure ay masusumpungan lamang sa ating Ama as our great healer. Hallelujah. Number 3, let death pass over your home. Sana hayaan mo po natin yung kamatayan ay lumagpas sa ating tahanan. At yung kanyang salvation and protection ang manatili sa ating pong mga tahanan. Naalala niyo po yung first Passover, nung panahon po ni Moises po ito, bawat tahanan po na in-instruct ng ating Ama ay kumuha po ng kordero sa ika-10 araw ng unang buwan po. Naging unang buwan po yan. So ika-10 araw, kumuha po sila ng kordero, alagaan po nila ito sa hanggang sa ika-14 na araw, at pagdating po na ika-14 na araw, papatayin po yon bago magdilim, bago po maggabi. At saka po nila ipapahid yung dugo ng kordero sa kanilang pinto, sa giliran at doon sa kanilang taas. Bakit po? Bilang sign na pagka po dumaan yung spirit of death sa kanilang bahay at makita itong dugo ng kordero sa kanilang mga pintuan, lalagpasan niya po ito. At yun lamang bahay na walang bahid ng dugo ng kordero ang siyang papasukan ng spirito ng kamatayan na ito. Ang good news is this. Ang salvation po, ang kaligtasan po na ino-offer po ng ating Ama sa langit ay hindi lamang para sa iyo, kundi para sa buong pamilya mo at sambahayan mo. Hello! Hallelujah! So yung dugo po na ito, hindi po ito in-instruct na pagpatay mo ng kordero, ipahid mo sa iyo lang, sa buong katawan mo, na maligo ka ng dugo. Hindi po yan para sa iyo lang, kundi inutos po ito na ipahid doon po sa pinto ng inyong tahanan, ng iyong bahay, because ang nais po ng ating Mesiyas, ng ating Ama, ay maligtas hindi lamang ikaw, kundi ang buo mong sambahayan, ang buo mong tahanan, lahat ng nasa loob ng bahay mo sa mga oras na yon. So, don't let this long spiritual retreat ay lumagpas po itong dakilang opportunity na ito, na yung buong family mo ay maligtas din, makakilala, magkaroon ng totoo at buo na relasyon at pagtitiwala sa ating Ama. Alam niyo po, kung if we will ask our family, kasi alam naman po natin, hindi natin alam, hawak ang buhay natin. Sa mga oras na to, hindi natin alam, pag lumabas ka, bumili ka, hindi mo alam kung nasa lang mukha mo, infected pala. What if we became infected din ng virus na ito? Handa ka ba? Alam mo ba? Tanungin po natin yung ating family. Tanungin po natin yung ating mga magulang, kapatid, apo, tita, anak. Kung hindi pa po sila lubos na nakakilala at wala pang relasyon, ay tanungin po natin sila, what if dumating po ito? Are they already assured ng kanila pong salvation? Remember, naalala niyo po, yung pong opportunity ng kaligtasan, dumating po kay Rahab. Alam niyo po si Rahab, nung wawasakin po ng Israelita yung Jericho, and then pinatuloy po ni Rahab itong mga dalawang spies at sabi niya, pwede ba iligtas niyo ako? Huwag niyo ako idamay sa pagwasak ng Jericho na ito. Natatakot ako, nakita ko po kapangyarihan ng inyong Diyos. At sabi po sa kanya, maglagay ka lang ng telang pula, symbolizing the blood of the Lamb, ng kordero ng Diyos. At ang nangyari po noon, ay ang ginawa po ni Rahab, inimbita po niya ang kanyang buong pamilya. At even po yung pamilya ng kanyang pamilya, ng kanyang sambahayan. So hindi po niya selfishly, kinuha lang, tinake lang po yung salvation sa sarili lang po niya. Binahagi po niya yung mabuting balita ng pagligtas dito po sa tiyak na kamatayan and judgment na maari din pong dumating sa kanyang pamilya kung hindi po niya inimbitahan, niyaya doon sa kanilang tahanan na nilagyan niya po ng pulang tela, symbolizing ng dugo ng kordero. Naalala niyo po si Zacchaeus, nung inimbita niya po ang ating Panginoon sa kanilang tahanan, nasabi po ng Panginoon doon sa Lucas 19, verse 9, at sinabi sa kanya ni Jesus, sabi po, tinan niyo po, ang kaligtasan ay dumating ngayon. Saan daw po? Kay Zacchaeus? Di, sabi po, ang kaligtasan ay dumating ngayon sa sambahayang ito, sapagkat anak din ni Abraham ang taong ito. So sila po, ang sinasabi, pinag-usapan po niya si Zacchaeus bilang anak ni Abraham. Si Abraham po kasi ay ama ng pananampalataya, the father of faith. Pero pagdating sa usapan ng kaligtasan, hindi na po basta si Zacchaeus na lang. Dinamay na po ni Lord yung buong sambahayan. Kaya sabi po niya, dumating ang kaligtasan, hindi lamang sa tao na ito na anak ni Abraham, kundi sa buong sambahayan. Ang nais po talaga ni Lord, hindi lang ikaw, kundi ang buong sambahayan mo, ang maligtas, makakilala, at magkaroon muli ng relasyon na tunay, malalim, lumalagong relasyon sa ating Ama. So, sino po rin? Meron po ba tayo dito mga Zacchaeus na nakikinig sa mga oras nito? Who is that one man sa inyong bahay o sa inyong tahanan? Alam niyo po, yung isang tao po na yun, yung Zacchaeus po na yun po yung naniniwala sa ating Mesyas, sa kanyang puso, at ikaw po yun. Sabi po sa Gawa 16, Verse 31, sabi po na, sumagot naman sila, sumampalataya ka sa Panginoong Jesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan. If you believe, ito po mga kapatid, if you believe in the Lord, kahit po sa mga panahon na ito ng troubles, ay ikaw at ang iyong sambahayan will not only be safe, hindi lang po basta safe, kundi ang plano po ni Lord is even your whole household will be saved. Safe and saved. Hallelujah. Sa mga pagkakataon po na ito, mga kapatid, sabi nga po natin, ay kung dati nalagpasan ka na nitong mga ganitong opportunity, ito pong pagkakataon nito, kaya po nangyayari ito because may maganda po palang plano ang ating Ama para sa iyo sa mga oras na ito kasama ng pamilya mo. So sa mga oras po na ito, kung sino po sa mga nakikinig ngayon ay naisang mabuting balita po ng kaligtasan na ito at ng pagiging kakaiba sa sanlibutan dahil sa presensya niya sa atin, ay ayaw niyo pong lumagpas itong pagkakataon na ito, kundi yung buong sambahayan niyo po ay maging safe and save, ay sumama po kayo sa panalangin na ito. Kung ito po ay first time po ninyo at nais nyo pong tanggapin ang ating Panginoon bilang yung personal Messiah at ang inyong tahanan na sa pamamagitan po ng kanyang dugo ay maligtas kayo, matubos, maprotektahan, ay sumama po kayo. Come and join me in this prayer. At kung nais nyo po ng iyong buong sambahayan ay maligtas din po. Lalo na po kung nakikinig sila sa mga oras na ito, inaanyayahan ko rin po silang lahat. Mga magulang niya, mga kapatid, mga anak, tita, lola, mga apo, ay inaanyayahan ko po kayong lahat sa dakilang plano ng ating Ama sa mga oras na ito in our heaven, na tayo po'y maprotektahan sa pandemic na ito at tayo po'y tumanggap ng katiyakan ng kaligtasan. Anytime dumating ang judgment, sa malapit na pagbabalik na po niya, ay tayo po ay nakatitiyak. Nakataon po na ito. Ito na po yung ating pagkakataon. Ang gagawin lang po natin, if you want to receive this protection, this salvation na ino-offer po ng ating Ama, ay sumunod lang mong po kayo sa panalangin na ito. Sama niyo po ang ating mga mahal sa buhay, ang ating pamilya, ang inyong pamilya sa panalangin po na ito. Tayo pong lahat, ayumuko, tayo pumikit at sumunod po tayo sa panalangin ito mula sa ating mga puso ng may pananampalataya. Tayo po'y manalangin. Aming Ama sa langit, kami po ay humihingi ng kapatawaran sa inyo sa lahat ng aming nagawang pagkakasala laban sa inyo. Inaamin po namin hindi po namin kayang iligtas ang aming pong mga sarili, kaya't kami po ay nagtitiwala lamang at nananampalataya lamang sa inyo na sa pamamagitan lamang po ng dugo ng inyong anak ay napatawad at natubos po kami mula sa tiyak na kaparusahan. Ingatan at protektahan po ninyo kami mula po sa epidemya kumakalat sa buong mundo. At ang aming buong sambahayan ay inyo din pong iligtas. Tinatanggap po namin ang inyong bagong buhay mula sa inyo sa magitan po ng inyong banal na espiritu na mananahan sa amin sa mga oras nito. Ito po ang aming dalangin may pagtitiwala sa pangalan ni Yahshua Jesus na aming Mesyas. Hallelujah. Kung kayo po ay sumunod sa panalangin na ito ng sincerely mula sa inyong mga puso ng may pananampalataya, kino-congratulate ko po kayo sa mga oras na ito because this is your spiritual birthday. Ikaw po ngayon ay pinanganak na, citizen na ng Kingdom of Heaven o ng kaharian ng ating Ama. At hindi na po ito maaagaw sa iyo ang kaligtasan nito, ang bagong buhay na ito, sapagkat wala na pong kamatayan ang buhay na walang hanggan na tinanggap mo ngayon sa ating Ama. Kung napansin niyo po, ginamit po nating pangalan ay Yahshua Jesus. Yahshua po kasi ang original or Hebrew or Jewish name ng ating Panginoong Jesus. Ginagamit po natin ito kasi meron pong mahalagang kahulugan ang pangalan na ito, na ibig sabihin ay kung Yahshua, Yahweh saves. Si Yahweh po ang ating tagapagligtas, ang nagliligtas sa atin. So salamat po sa inyong pagsama sa mga oras po na ito. Dalangin nga po namin na muli po namin kayong makasama sa susunod pa po natin mga gawain. At ang announcements po natin ngayon ay sa darating pong Wednesday, April 8, 2020 at exactly 8 p.m. po ng gabi ay ang ating pong celebration ng Passover. Or ang gagamitin po natin yung Last Supper po na communion ng ating Panginoon. Pero ipapaliwanag po natin ang kahalagahan po ng Passover sa araw po na sa gabi po na iyo. So inaanyahan po lahat na muli po sa channel po nito or sa FB account po na ito ay makasama po namin kayo Wednesday, April 8 in celebration ng Passover o yung kwento po patungkol kay Moises na pinag-uusapan po natin kanina. And then, kinabukasan po niyon, April 9 hanggang April 15, yun na po ang Feast of Unleavened Bread o yung tinapay na walang lebadura. Ang pista ng tinapay na walang lebadura. Alam po natin yung lebadura po ay nagsisimbolo po ng kasalanan. So, ibig sabihin po, ito po yung time na aalisin na po natin. Actually, nasa message naman po yan ng Passover. Pero ang gagawin po natin mga activities dito for the whole 1 week, April 9 to 15, ay dyan po tayo magpe-prayer and fasting. Kung kaya nyo pong mag-fasting, either 1 meal, 2 meals, 3 meals, just water, or mag-fasting ka sa Facebook or anything, sa game, sa ML, anything. And then devotion. Kung bago lang po kayo, di pa po kayo nakapag-devotion, pwede po ako mag-send ng mga babasahin na pwede nyo pong basahin sa inyong family habang sila'y nakikinig. At ito rin pong the best time na tayo po ay mag-repent o tumalikod sa lumang pagkatao natin sapagkat tayo po ay pinanganak na bagong buhay. Actually, it would be our second life kasi po, lalo na po dahil niligtas nga po tayo dito sa tiyak na kamatayan sa nararanasan natin sa mga oras na ito. So, muli po, salamat po sa ating lahat. Po, ingatan po tayong lahat ng ating Ama sa Langit at pagpalain po tayong lahat. Keep safe and Shalom.